Laban tayo ngayon ng gagamba guys. Siya nga pala, shout out kay Jack Taylor, Spider Habits, ang YouTube channel niya guys sa Spider Vlog guys. Supportahan nyo siya guys. At saka sa Jeros Pitak guys, kung gusto nyo mag-order ng mga pitak guys, ng gagamba, hanapin nyo lang si Jerel guys. Legit na supplier yun sa mga pitak. Legit ang mga gagamba natin. Bukan na natin. Laban. Ay siya nga pala guys, kung sino yung gusto magpa-shoutout guys, comment lang kayo guys sa baba guys. Sino yung gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba guys. Sige guys.